Hi mga ka-Choi Minho! So, nandito na naman tayo. Ang cute na naman dito, no? Cute pala, no? Namimiss ko to. Namimiss ko yung harutan natin magkapatid. Ano? Diba? Ang cute-cute nila, no? Para lang ahon lang nasa isip nila, no? Ang cute-cute talaga, no? Ikaw pala sumisingit sa asapa ko, no? Cute naman nila, no? Cute naman nila. Sasabihin mo sa akin, ganito ay may gaganti niya sa akin, no? Puro kalokohan lang. Maybe matter. No, diba? Cute-cute nila, no?